Hi guys! Welcome to Housing TV! Hi guys and welcome back to my YouTube channel. At ngayong araw na ito ay panibagong housing ideas na naman ang isi-share ko sa inyo. Pero bago ang lahat, nais ko munang aniyahan ang lahat na please subscribe to my YouTube channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka every time na nag-upload ako. Just keep on watching. Ang bahay na ito ngayon ay modernong disenyo sa Pilipinas dahil nga hindi siya masyadong magastos sa roofing, ito pa rin ay maganda. Ang tawag nga pala sa ganitong disenyo ng bubong ay slope roofing. Matindi ang bahay na ito, hindi pa siya full furnished dahil hindi pa napinturahan ang labas ng bahay, pero ito ay humakot na ng iba't ibang komento sa social media dahil sa kagandahan ng loob ng bahay nito. Ano ba naman ang hindi maa-attract sa ganitong bahay? Tingnan nyo naman ang loob ng kanilang bahay. Bukod sa pakalinis ng paggawa, ito ay sobrang ganda rin ng combination ng color. Ang kanilang bahay ay naka-tiles na at ito ay bumuo ng 130 pieces na tiles. Ito ay may dalawang kwarto, meron ng kusina at meron na din toilet and kitchen. May nakakisay na at meron na din sliding window. Tatanong kung ano ang sukat ng bahay. Ang sukat ng kanilang bahay ay 18 by 20 feet po. 18 by 20 feet po ang sukat ng kanilang bahay. At muna sa mga nagtatanong naman kung magkano ang gastos ng ganitong bahay, tara at ating alamin. Panoorin natin upang malaman ang buong detalye ng bahay. Just keep on watching po!